Hi. Hi everyone.
Tao. Hello, dito Tin. Hello, good morning, Dudong Pugat. Basta daw nakupunta kasi yung wifi namin kagabi, walang signal. Data lang gamit ko kagabi. Na nakupunta sa LS mo. Ito, bakit ayaw? Lumabas yung ano. Harang pa. Kaharang-harang, thank you.
Ang gagawin mo sa Leyte? Anong gagawin mo sa Leyte? Sinong mayaman? Pumatong mayaman eh. Sinong mayaman? Wala, yung ano ko ba, yung revenue ko. Yung sa YT Studio. Alam mo magkano? 53 centavos na lang. Yung revenue ko sa YT Studio, 53 centavos. Hindi na nadadagdagan. Wala pa, di pa dumating yung pinto, hindi ko alam. Hindi ko alam kasi tinignan ko sa Google, delay daw. Tagal-tagal na nun. Bagay, nag-message sa akin si YT, ay si Google, Mayo yata yun. April. Paano mo nalaman may pin ako sa next month? Delay nga eh, delay. Delayed nga yung ano ko kasi sa pandemic daw. Nag-message sa akin si Google, ano pa yun? May ba yun? May April. Kahit naman may pin eh, kung wala ka pang sasahurin, di wala pin. Kano na pa lang yung ano ko, 16. Isang buwan darating pin mo. Anong gusto? Gusto ka? Anong gusto ka? Saan mo ipaparating? Sa Google? Paano mo yan? Magsusulat ka doon? Nantay ko lang. Pag hindi dumating, di wala. Yamon maipon yung revenue mo dyan sa yung revenue ko sa AdSense. Para pag dumating yung pin, marami ng laman. Pag dumating ang pin mo, uwi ka na sa Leyte.
Mabuti kung bibigyan ako ng pera ng ano. Buti kung pagdating ng pin ko, may pera agad. Wala pa. Siguro next year pa yun. Sige, kadlaagi, oh. Putik. Kaya nakaharang nga ako, oh. Nakaharang ako, oh. Kayo ko laudog. Hindi yan. Salamat sa parang. Ako bang pamanalit kita? Kainangaling mga pamunas din. Oo. Dilaw. Ay pink. Ang bakit sa loob. Nasa banyo. Babad mo naman. Babad mo naman ito. Kay magmamap at kakulog. Waray magmakagmap. Kay nagkalusad. Hindi naman yan. Tapos nagluto ako. Di. Waray na. Kalimutan na. Because dami-daming damit, walang maisuot. Okay, pat waray bado, kay may naisusulot. Ano na, paano na kita national ID basahin? Rehistro na, oh. Pagrehistro. Ikaw di ka marehistro kung wala ng birth. Pagdara, kung masunod na requirement, valid ID. License, ano ganun may ang valid ID? May kukuan, valid ID. Kung dinasawaan, pagdarahin, merit certificate, kumbalo, pagdarahin, death certificate, antik. Buti si Ibani, may ganyan. Oo nga, kuha na ni Ibani yung anong kailangan? Pag waray ID, barangay certificate with ID picture and landmark attached. Oh, Parehistro ka dito ha. Municipal building, green building, ground floor, Monday to Saturday, 8 to 25 p.m. magano na yun si Raquel. Bayad ka na. Ibayad dyan pag nag-release siyempre. Nakuha na lang din hakuan. I'm coming home. I'm coming home. Payment per debit. Hindi nga may ano na si Marskill. Nakuha niya na yung pin niya. Naantay na lang mapuno yung kanyang item shop. Pag napuno na po. Kakapiranggot lang.
Sabi niya, nandyan na daw yung pin niya. Ah. Ko. Alam mo ng chlorine. Wala kang pasok, ano, bullpen. Naririnig mo ba ako? Lakas ba yung audio? Ganda yung audio ng ano, Samsung. Malakas. Yung salamin ko. Wala kang pasok din, manubag. Hello, Lino Bertudes. Maupay nga aga. Ay, udto na pala. Okay man. Hindi ko na naabutan yung live mo kahapon. Late na yung notification. Nag-notification, pumunta ako, ano na. Tapos ka na. Salamat sa pagpunta, Lino. Taga saan ka nga, Lino? Saan yung ano mo, probinsya? Walang signal. Mahirap ba signal dyan sa may release?
sising along sa kahapon eh. Hala, Tacloban. Lapit lang. Din ha, Tacloban. Din ha, Tacloban. Malapit lang. Thank you sa pabiji-biji. Doble trabaho. Sige la. Katitima ko la kumaon almusal. Tim Sura? Uwi ka na ng Tacloban? May mga damit ako dito na luma. Wala akong duster, hindi ako nagda-duster. Bakit saan mo dadalhin? May mga damit dito na mga luma. Hindi ko alam kung pwede pa. Ay, pwede pa naman. Hindi naman ako nakakalabas eh. Yung binibigyan ko ng mga ayuda na sinanay, bibigyan ko siya ng damit kasi wala siyang masuot na naayos na damit. May mga meron ako dito mga damit. Paano ko hindi naman ako makalabas. Saka na lang pag magkita tayo sa Star Mall pag nakalabas ako, dadaling ko. Add mo ako sa Facebook para alam ko. Milay Bautista. Add mo ako. Kahit sa Messenger lang.
Milay Bautista. Ewan ko kung kailan ako makakaano labas. Ano yun? Mataba ba yun? Ewan ko kung ano, kasa sa kanya. Mahirap kasi maglabas ng damit ano dito eh. Mga damit. Mahigpit. Di ka na umuwi ng Tacloban? Lino? Ah, dyan na ba nakatira pamilya mo? Ikaw, Delpin, kailan ang uwi mo? Renew ka lang ng renew ng passport, ay visa mo. Wala, ang tagal na. Ako, 2019, yung last na uwi ko. Yan, magdadalawang taon na ngayon, di ka nakakabakasyon. Malapit lang sa ano lang kami, Basay. Ano na, may pin. Ano ka ba? Puro ka lang pin, Delpin. Nakita mong hindi pa darating yan. Bakit nakikita mo na darating na yung pin ko? Ano na, may pin na bukas. Nakita mo ba na darating na yung pin ko bukas? Wala naman, di naman nag-i-email sa akin si ano. Google. Merong message sa, meron akong email. Hindi ko makita kung saan. Lahat na ng message, binuksan ko na. Mag-pin trouble. Mag-pin trouble, assert ka na lang ate para
Hindi ko nga alam yun eh, paano. Hindi ko alam yun. Natatakot ako baka ma-hack yung account ko eh. Sa Chrome lang yun. Paano nga, paano? Anong ano ko? Talaga po si Delphine. Ano, babayaran mo na naman? Hayaan mo siyang may mga videos naman ata sa YouTube na pwede panoorin. May message kasi sa akin na yung pin ko daw ay delay. Dahil sa ano, panahon ngayon. Ano naman na ako ng tax. Verify. Approve naman na. Pag uwi ko, magtrabaho ako. Maggabi ka ba? Akin hanggang ngayon wala naman dumating na pin, pero nakasahod na ako isang beses. Lipay pa na. Wala pang maingay. Sorry. Paano ka nagkasahod? Para kang si ano ah. Lucy ka basis. Sumahod ng walang pin. Kantang maingay dyan. Uulan na. Perfect. Teka nga, may tao sa gate. Kinuha ba ni Ma'am Utit yung pera doon na binigay sa akin? Nahanap ko sa pa yung pera dito. Malay mo eh. Nawala ko sa nilalagyan eh. Pala ko pinong manitong t-shirt ko maganda o sa unit ko eh. Ganda. Ano lang to? 399. Unit na ba to? Alam ko unit ko to eh. National Gallery.
Diyos na naman. Kailan ka kaya ate makakalabas dyan? Hindi ko lang alam eh. Kasi ayaw kami palabasin dito eh. Meron mo, isang taon, 4 na buwan na, walang DO. Kahit pagbili lang ng bisan na pagpalitin medisina, bagawas. Di dapat may itis eh. Bawal. Next year pa. Sigurado. O kaya, December. December pa. May makore man di paggawasit mga gamit nga kinanglan gitkas. Labi na yan na kay nausot nga may ada pinangangawatan didit sa kum. Paggawas ko ini, Reyna, dala ko na takbado. Hindi naman pwede bumalik. Gusto ko nga magpagawa ng salamin sa Star Mall. Malabo na yung salamin ko. Ano ba yan? Salamin ko sira. Nalog kasi ng pusa kahapon sa lamesa eh. Buti kung mahirap kasi nga.
May langgam pala dyan. Lang. Nandito. Nandito na sila. Magpapaalam na ako dito. Bye-bye.